Mahal, tayo na po tumayo, mga minamahal, hallelujah, bilang pagbibigay galag, mga minamahal, hallelujah, sa salita ng ating dakilang Diyos, na dadalhin po ng ating mga ngaral, sa mga minamahal, ating hagin na pong tiyatawagan, mga kinong pinagkakalob sa ating beloved brother, Jubin Pereira. Amen. Praise the Lord. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil natin dumalayin mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat po sa kalakas ng taglay po namin sa mga oras at buhay na pumula sa iyo. At sa pagkakataon, ibinibigay mo kami sa amin, mga Panginoon. Kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa araw nito. Maraming mapapaulat sa pandalangin na aming iginagalap ng mga Evangelista, Waldo Estrada, Almeida. Ay po mga minamal naman magagawin kami kapatawaran. Sama kami supot sa pagkasala sa iyo, patawarin mo ang bawat isa sa iyong Panginoon. Huwag mo nawatig namin ang pagkasala kundi puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalain mo kami lahat, mahal na Panginoon, at sa iyong pag-aaral ng mga salita. Lang siya mong salita, padamang lingkod sa ganang akin walang magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang, ngunit gamitin mo dalang pagpapalang espiritual. Sa aming mahal, kapit sa dako ito, lalo aming mga minamalang mga bisita. Pagpalain mo kami lahat at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo hadlang, gawa ng kaaway, antok, I command to cast out in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay makaupo na po. Ulipa po lahat sa kapahintulutan ng ating pong beloved preacher. Ako bumabati sa magandang hapon sa ating pong minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo ay nandito sa ating pong General Sunday Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa ating pong mga minamahal na mga beloved viewers, saan man kayo naroroon, sa oras ito, ano ang inyong kalagayan, ay huwag kayong mag-alala, huwag kayong magdalawang isip, sapagkat napaka makapangyarihan ng Diyos na ating sinasamba. Amen. Whoever you are, wherever you are, ano man ang inyong kalagayan, kayang-kaya kayong tugunin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kayo lamang po ay magpatuloy, patapusin ang bawat banal na gawain, at sa mga pinagpala naman na, sapagkat meron nakaka-receive na po tayo ng mga feedbacks, mga minamahal, na sila po mga minamahal ay natugon na ang kanila po mga panalangin. Kayo po'y tumayo at dumalo sa pinakamalapit na Jesus Miracle Crusade International Ministry sa inyo pong kinalalagyan. Amen. Upang kayo po'y makapagpasalamat, makasama ninyo ang mga Kristiyano, kapwa na ninyo Kristiyano. At sabi nga mga minamahal, kapag tayo sama-sama, napakasarap damhin ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At we give due honor and respect to the beloved family of our beloved pastor, our beloved parents in the Lord, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Waldo Estrada, Almeida, at ganoon po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating pong mga beloved pastoral workers, ating pong mga beloved elders, kasama natin yun sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Linggo ngayon, hindi overnight, kaya dapat walang inaantok. Amen? Amen? Nandito na tayo mga minamahal, samantalahin na natin. Amen? Grabing pagkilos ng banal na presensya kanina. Grabing pinagpala tayo sa lahat ng pinagpala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal, kunin na po natin yung ating po mga banal na kasulatan at ating basahin ang ating unang talata dito sa aklat ng Job. Ang kabanata ay 33, talatay 14 hanggang 15. Amen. From the book of Job, chapter 33, verses 14 up to 15. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Job, Kapitulo 33, ang talata po ay 14 hanggang 15. Ganito po ang sinasabi, sapagkat ang Diyos ay minsang nagsasalita, oo, makalawa, bagaman hindi pinakikinggan ng tao, sa isang panaginip,
sa isang pangitain sa gabi, pagka ang mahimbing na pagkakatulog ay nahulog sa mga mata ng tao, sa mga pagkakatulog sa higaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal, yung malakas. Amen. Praise the Lord. Sabi nga natin, ang pinapalakpakan natin ay hindi ang tao, kundi ang mahal na Panginoon. Amen. Ating pamagatan muna, mga minamahal, ang ating pag-aaralan ngayon, Understanding God's Message. Marami pong tao, mga minamahal, nakikinig sa salita ng Diyos, pero hindi naiintindihan ang salita ng Diyos. Amen. Amen. Sa totoo lang, mga minamahal, sometimes, kaya kung bakit paulit-ulit natin nagagawa ang mga pagkakamali, because we tend to listen, amen? We tend to hear, but never listen. Napapakinggan natin ang salita ng Diyos, but para lang hangin dumadaan. Kaya ngayon ang ating pong pag-aaralan, mga minamahal, we have kahalagahan ng pag-intindi sa mensahe ng Diyos. Amen? Kaya nga sinasabi natin, bakit kailangan ng mga choir maglista, tumatayo ka naglista? Bakit? Sobra naman, di pwede naman umupo. Amen? Akala natin, mga minamahal, pinaparusahan. Hindi po. We wanted every Christian na sa bawat mensahe ng Diyos, naiintindihan ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? And that's the reason why, much more sa ating pong mga ginagamit ng ating pong mahal na Panginoon sa kanyang banal na ubasan. Napakahalaga na ating pong maintindihan bawat mensahe. Equally yan, but a bit higher ang requirement sa mga ginagamit sa banal na ubasan ng ating mahal na Panginoon. Amen? At yan po, mga minamahal, ang sabi nga, napakahalaga na hindi lang isulat ang talata, kundi intindihin ang mensahe ng Diyos. Ngayon, mga minamahal, sabi nga, dito sa Aklat ng Job, sapagkat ang Diyos ay minsang nagsasalita, oo, makalawa, bagamat hindi pinakikinggan ng tao. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Nung overnight, we heard the message of God. Naintindihan ba natin, mga minamahal? Sunday, nagkaroon na tayo magpag-aaral sa salita ng Diyos. Naintindihan ba natin? Nung overnight, nung tayo po, mga minamahal, ay nakinig sa mensahe ng malapastor, naintindihan ba natin, mga minamahal? Some of us, we don't care. As long as we are here, nakaupo, at atin pong masasabing nakapakinig, nakadalo, akala natin sapat na yun, mga minamahal. Ngayon, malalaman natin kahalagahan ng kung kinakailangan intindihin talaga ang salita ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat sabi niya, ang Diyos ay nangungusap sa panaginip. Amen. Amen. Totoo yun. Kaya mayroon tayong mga napapakinggan na panaginipan ko, bigla na lang nawala lahat at kalahati ang naiwan. Grabe, mga minamahal, ang pangungusap na yan. Amen? At ang sabi diyan, mga minamahal, sa isang pangitain sa gabi, magkaiba yung panaginip sa pangitain, mga minamahal. Ang panaginip, tulog ka, himbing na himbing, mangungusap ang Diyos. Pero yung pangitain, gising ka, bigla kang mawawala na lang sa iyong sarili at marinig, makikita mo mga bagay. Ang tawag doon, pangitain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kung minsan tayo po, mga minamahal, ay may mga advanced information na sinasabi, kapatid, napanaginipan ako, nagpapasting ako. Bigla akong napanaginipan. Kaya kailangan tayo po ay mag-fasting. Ginaganon tayo ng ating po mga minamahal na mga kapatid. Huwag tayong magalit sa kanila. Amen. Amen. Pinapaalala lang tayo. Amen. Because they care for us. Kaya kapag narinig mo yan, kapatid, ay huwag kang magalit at magmaktol na, grabe ka naman. Amen. Dapat sumunod ka. Dahil ibig sabihin, mga minamahal, nangungusap ang ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po lahat ng mga gising na mga ng Diyos. God's instructions are important to us for us to go forward. Kung walang instruction ng Diyos sa bawat ginagawa ng tao, mga minamahal, nakakabahala yun. Amen?
At tayo, pakatandaan po natin mga minamahal, nagkakasala tayo kung iba ang ating ginagawa sa gustong ipagawa ng Diyos. Lahat magsabing amen. Inuulit ko mga minamahal, tayo po ay nagkakasala kapag iba ang ating ginagawa sa gustong ipagawa ng ating mahal na Panginoon. Minsan, sa buhay ni Moses, ating basahin ito mga minamahal, Aklat ng Bilang, ang kabanata 20, talatay 7 hanggang 8, italon sa 10 hanggang 12. Amen. Dito po sa aklat po ng mga bilang, sa kabanata 20, talatay 7 hanggang 8, talon sa 10 hanggang 12. At sinalita ng Panginoon kay Moses na sinasabi, hawakan mo ang tungkod at pisanin mo ang kapisanan. Pisanin mo at ni Aaron na iyong kapatid. At magsalita kayo sa bato sa harap ng kanilang mga mata, na ibibigay niyaon ang kanyang tubig, at ikukuha mo sila ng tubig sa bato. Sa ganito, paiinumin mo ang kapisanan at ang kanilang mga hayop. At pinisan ni Moses at ni Aaron ang kapulungan sa harap ng bato, at kanyang sinabi sa kanila, makinig kayo ngayon, mga mapanghimagsik, ikukuha ba namin kayo ng tubig sa batong ito? At itinaas ni Moses ang kanyang kamay, at pinalong makalawa ang bato ng kanyang tungkod. At ang tubig ay lumabas na sagana, at ang kapisanan ay uminom at ang kanilang mga hayop. At sinabi ng Panginoon kay Moses at kay Aaron, sapagkat hindi kayo sumampalataya sa akin upang ipakilala ninyong banal ako sa mga mata ng mga anak ni Israel, kaya hindi ninyo dadalhin ang kapisanang ito sa lupain na aking ibinigay sa kanila. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Lahat na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Napakahalaga nito mga minamahal, bago tayo magpatuloy, napakahalaga nito dahil marami sa mga Kristiyano ngayon ay sinasabi nila, naiintindihan ako ng Diyos. Amen? At the end of the day, tama naman itong aking ginagawa. Si Moses, mga minamahal, noong magutom, mauhaw ang mga anak ni Israel, mga anak ng Diyos, habang sila naglalakbay sa isang desert land, mga minamahal. Amen? Ilang. At yan po mga minamahal, wala silang tubig siyempre doon. Amen? Kailangan nilang, dami ng, talagang kailangan siya po mauhaw na. Amen? Kaya sila, sabi nila mga minamahal, Moses, bakit mo kami dinala dito sa ilang para mamatay lang sa uhaw? Amen? Kaya sinasabi ni Moses, grabe itong mga taong ito. Sa dami ng himala na pinakita ng Diyos, walang ginawa kundi mag-complain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nakatanggap ng himala sa Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Pero complain ang complain. Meron pa rin mga minamahal. Amen? Sa dami ng himala, sa bawat problema mga minamahal na kanya natatanggap mga minamahal o nararanasan, pag dumating ang bago, complain ulit. Kung minsan ang mga anak ng Diyos, ganoon mga minamahal. Amen? Pero ang sabi dito mga minamahal, dahil bilang tao, si Moses, nainis. Nung kinausap nila malapit, sabi ng malapit sa kanila, ang instruction sa verse 8. Ang sabi ng verse 8, hawakan mo ang tungkod, Moses, at pisanin mo ang kapisanan. Pisanin mo at ni Aaron ang iyong mga kapatid, at magsalita kayo sa bato. Tignan na, ang utos, magsalita kayo sa bato sa harap ng kanilang mga mata, na ibibigay niyaon ang kanyang tubig, at ikukuha mo sila ng tubig sa bato. Sa ganito, paiinumin mo ang kapisanan at ang kanilang mga hayop. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Napakasimple ng utos. Amen? Sabi niya, okay Moses, no worries. Huwag kang mamroblema. Ang gawin mo, kunin mo ang tungkod mo, pumunta ka doon sa bato, kausapin mo ang bato. Ganun lang. As simple as that. Sasabihin mo sa bato, magbigay ka ng tubig, bato. Ipapainom ko sa mga anak ng Diyos. Amen. Amen. Dahil nainis si Moses, dahil sa mga taong itong, sabi niya, walang pasasalamat, walang utang na loob.
Talagang rebellious people, sabi ni Moses. Ikukuha pa ba namin kayo ng bato, ng tubig sa batong ito? Sabi niya. Ang ginawa niya, mga minamahal, hindi niya kinausap ang bato. Ang ginawa niya, mga minamahal, sa inis niya at galit niya, pinalo niya ng 2 beses ang bato. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lumabas pa rin ang tubig, mga minamahal. Amen? Pero, may sinabi ang Diyos. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, doon sa verse, mga minamahal, sa verse 12, sapagkat hindi kayo sumampalataya sa akin upang ipakilala ninyong banal ako sa mga mata ng anak ni Israel, kaya't hindi nyo dadalhin ang kapisanang ito sa lupain na aking ibinigay sa kanila. Grabe. Maaring sabihin ng ilan, mga minamahal, diba? Because of Moses' love for God, feeling niya unfair ang mga Israelita due to their rebellion or complaints despite what the Lord did to them. Bilang tao, mga minamahal, we might say, mali ba yun? Diba, kung minsan mga minamahal, nagagalit na rin tayo eh, diba? Pasaway talagang batang ino. Amen? Amen? Pero kapag pinag-uusap, maaaring kapag tayo ay tao, mga minamahal, sasabihin natin, dapat lang dahil gusto mong ipakita ang care mo sa Diyos. Ipaalam sa kanila na hindi dapat ganyan ang kanilang ginagawa. Pero, mga minamahal, ang Diyos natin ay hindi tao. Ang Diyos natin ay Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nais na mahal na Panginoon, ayaw niyang ipakilala natin sa Kanya na siya nagagalit na, babagsik na. Di ba? Dahil ang Diyos ay mahabagin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya nga mga minamahal, kung tayo po mga minamahal, di ba sinasabi natin minsan kung ang tao nga nainis, di lalo ang Diyos. Hindi ganoon, mga minamahal. Mas malayo ang pag-unawa ng Diyos sa tao. Ang Diyos punong-puno ng pagmamahal yan. Hinihintay niya bawat araw magsisika. Hinihintay niya bawat araw humingi ka ng kapatawaran, lalapit kang muli, malaman mo sa iyong sarili, ikaw ay nagkamali. Hinihintay niya parati na ikaw ay magbalik at gawin mo ang unang pag-ibig meron ka sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kung nagmamahal tayo, at naintindihan natin na, ibig sabihin mga minamahal, kung magmahal ang Diyos, siya po mga minamahal ay naintindihan niya ang kahinaan mo at kahinaan ko. Other way of saying, minahal ng Diyos ang mga Israelita, hindi dahil sa sila'y hindi pasaway. Minahal ng Diyos ang mga Israelita dahil ang Diyos natin ay Diyos na mapagmahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Minahal tayo ng Diyos. Hindi dahil sa tayo mga mababait, masasabi natin mga minamahal na tayo ay talagang perpekto o tayo mga minamahal ay gumagawa ng mabuti. Hindi dahil doon kaya tayo minahal ng Diyos at pinili isinama dito ngayon. Mas maraming mas mababait pa sa atin. Amen? Ang iba nga kaya magbigay ng lupa, mag-donate ng lupa, mag-donate ng damit, bigas. Amen? Tumulong sa mga home for the aged. Kabaitan yun, mga minamahal. Kaya nila yun. Pero hindi sila pinili ng Diyos. Hindi sila tinawag ng Diyos. Tayo mga minamahal, walang ginawa, kundi mangulimbat, magsinungaling, magrebelde. Pero narito tayo ngayon. Pinagpala tayo ng ating mahal na Panginoon. So take note mga minamahal. Ang Diyos, mga minamahal, ay hindi katulad ng tao. Amen? Wag natin ipakilala, mga minamahal, ang Diyos ay katulad mo na kapag nagagalit. Hindi ganon. Ang Diyos ayaw niya na ipakilala siya na mabangis na Diyos, na ipakilala siya, mga minamahal, na hindi talaga nagagalit at talagang namamarusang Diyos. Ayaw niya ng ganon, mga minamahal. Gusto parating ipakita ng Diyos ang kanyang pagmamahal. At sa pagmamahal na yan, kapag nakita ng mga taong makasalanan, malalaman nila at maiisip nila, meron palang Diyos na pwedeng magmahal sa akin. Amen? Amen?
Meron palang Diyos na bagamat ako'y makasalanan, kayang yumakap pa rin sa akin. Pag nalaman yan, mga minamahal ng tao, magsisisi yan sa kanyang kasalanan at hihingi ng kapatawaran sa ating banal na Diyos. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. So, ibig sabihin, mga minamahal, kapag tayo, mga minamahal, ay gumagawa ng mga pagpapakilala sa ating mahal na Panginoon, please lang, huwag nating gayahin ang dahilan kung bakit si Moses hindi nadala ang mga Israelita sa lupain ng Kanaan. Amen? Ipakita natin ang kabutihan ng Diyos. Totoo, sinabi sa banal na kasulatan, masdan mo ang kabagsikan at pagmamahal ng Diyos. Grabe, di ba? Pero sa gusto ng ating mahal na Panginoon, ipakilala siya na mapagmahal na Diyos. Diyos na malalapitan. Diyos na matatawagan kapag ikaw ay nasa kapahamakan. Diyos na parating na umaalalay. Diyos na hindi ka iniiwanan. Diyos na pwede mong sumbungan kapag ikaw ay nalulungkot, kapag ikaw ay natatakot. Diyos na talagang walang ginisip kundi ikaw at ako ang ating mga kapakanan. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng pinagpala ng Diyos sumigaw ng praise the Lord. Una, we fail to follow God's message if we think that God is like us, men. Amen? Huwag kang magpadala sa iyong inis, sa galit, dahil sa pagtatanggol sa Diyos. Totoo yun, mga minamahal. Amen? Sometimes, dahil gusto natin ipagtanggol ang Diyos, nagagalit tayo. Pero hindi iyon ang gustong makita ng mahal na Panginoon, na siya, bilang siya ng mga tao. Ang gusto natin ipakita na ang ating Diyos ay Diyos na mapagmahal, Diyos na umiibig sa isang taong makasalanan. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Aklat ng Awit, ang kabanatay 103, talatay 8 hanggang 11. Kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa awit ni Haring David, ang kabanata po ay 103 at ang talata po ay 8 hanggang 11. Ito sinasabi, ang Panginoon ay puspos ng kahabagan at mapagbiyaya, banayad sa pagkagalit at sagana sa kagandahang loob. Hindi siya magkikipagkaalit na palagi, ni kanya magtataglayin ang kanyang galit magpakailanman. Siya hindi gumawa sa atin ng ayon sa ating mga kasalanan, ni gumantiman sa atin ng ayon sa ating mga kasamaan. Sa 11, sapagkat kung paanong ang mga langit ay mataas kaysa lupa, gayon kalaki ang kanyang kagandang loob sa kanila na nangatatakot sa kanya. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. May nakausap akong Kristiyano, brother, nahihiya na akong bumalik sa Jesus Miracle Crusade. Bakit? Grabe ng kasalanan ko, hindi na ako katanggap-tanggap ng Diyos. Amen. Anong kasalanan ang hindi kayang patawarin ng Diyos? Of course, yung ating pag-ano sa Espiritu Santo. Amen. Kapag tayo po mga minamali talagang biniro natin na hindi hinawinalang ang Espiritu Santo, nagagalit ang mahal na Panginoon. Talagang walang kapatawaran yan. Amen. Pero sabi niyan, lahat ng kasalanan, silong ng langit at lupa, mga minamahal. Dahilan kung bakit ang mahal na Panginoon nabayubay sa krus ng Kalbaryo. It is, kanong sinabi ng Diyos, it is done. It is finished. Ibig sabihin, mga minamahal, tapos na ang gampanin ng kaligtasan ng bawat anak ng Diyos. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung nabayubay sa krus ang ating mahal na Panginoon, sinigaw niya yung, it is done. It is finished. Amen? Ginampanan niya. Grabe ha, ang Diyos, nagkatawan tao. Tinanggap niya lahat yun para lang tayo ay magkaroon ng kaligtasan. Ang tanging mo na lang gawin, mga minamahal, ay tanggapin si Jesus bilang tagapagligtas, Diyos at Hari ng iyong buhay. Hindi mo kailangan saktan ang iyong sarili. Amen? Hindi mo kailangan magbuhat ng literal na krus, mga minamahal. Hindi mo kailangan yan. Ginampanan na yan ng ating mahal na Panginoon. Isa lang yun. Isa lang ang Kristo. Amen? At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ang Panginoon ay puspos ng kahabagan
at mapagbiyaya, banayad sa pagkagalit, sagana sa kagandahang loob. Hindi siya nakikipag-alit na palagi, ni kanya mang tataglayin ang kanyang galit magpakailanman. Grabe! Pag ang galit, mga minamahal, hindi tuloy-tuloy. Ang tawag doon, mga hindi galit, totoong galit, tampo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kapag tayo po, mga minamahal, ay dating mainit na Kristiyano, ngayon ang lalamig na mga minamahal, narinig natin ang mga pangungusap sa, nagtatampo ang Diyos na sa iyo, kapatid. Pwede ba? Bumalik ka na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At kapag bumalik ang Kristiyanong nanlalamig, kapag bumalik ang isang Kristiyanong nagkasala, sabi ng talata, libu-libong anghel sa kalangitan ang nagdiriwang, isa lang nakaluluwa, makapanumbalik ang sa ating mahal na Panginoon. Tingnan nyo gano'ng kabait ang ating mahal na Panginoon. Hindi niya kinikimkim ang mga nagawa mong pagkakasala. Sometimes sinasabi natin, mga grabe, nahiya na ako sa Diyos. Parati na lang, sabi ko, patawarin mo ko man na Panginoon, pero next day, nakakasala na naman ako. Tapos hingi na naman ako sa gabi. Kinabukasan, sala na naman ako. Sino bang hindi nagkakasala? Tumayo ang hindi nagsakasala. Lahat tayo hindi karapat-dapat sa kalulatian ng mahal na Panginoon. Pero sa bawat pagkakasalang ating nagagawa, kapag tayo'y lumalapit sa Diyos at humihingi ng kapatawaran, bumbukas ang puso niya na pinapatawad ang bawat isa sa atin. Huwag mong isipin, mga minamahal, na sa gabi matutulog ka, ay hindi ko alam kung pinatawag ako ng Diyos. Sigurado yan. Bago mo pa nga banggitin ang salitang kapatawaran, desire mo lang humingi ng kapatawaran, alam yan ng Diyos. Pinapatawad ka na ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kita niyo yung prodigal son? Amen? Sabi niya, naprati siya, ako'y babalik, buti na, dun sa bahay ng aking ama, yung katulong, ang sarap ng pagkain, gandang damit dito, grabe, anak ako, pero nung lumayas ako, napahamak tuloy ako, balik na lang ako, maski nasasabihin ko na lang, tatay, hindi ako karapat dapat maging isa sa mga anak mo. Amen? Amen? Tatay, maski na isa lang man lang sa mga katulong mo. Yan, practice niya, mga minamahal. Sabi ko, sige, punta na ako. Actually, mahihiya talaga ako. Pagtatawanan ako ng maraming tao. Pero kapag ang isang tao na nagsisisi, i-ignore mo lahat ang sasabihin ng ibang tao. Ang importante sa iyo yung sasabihin ng iyong tatay doon sa kalangitan. Amen? Habang siya po, mga minapapalapit, mga minamahal, nung makita na siya ng kanyang tatay, maniwala kayong yung tatay tumakbo, bumaba, tinakbo niya yung kanyang anak na papabalik. Grabe, katigas ang ulo niyan. Amen? Pero tinakbo niya. At ang sabi niya, siyempre, yung practice ng bata, sabi ng bata, tatay, hindi ako karapat-dapat maging isa sa mga anak mo. Sabi ng tatay, shh, katulong, bigyan siya ng magandang damit. Ibigay ang magagandang sapatos. Lahat ng alas pwede ibigay sa kanya. At patayin ang pinatabang goya. At sa ganun magdiwang tayo, ang aking anak na namatay, ngayon bumalik na sa akin, ipagdiwang natin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ganun ang pakiramdam ng Diyos. Kaya wag na wag mong isipin, isinasara ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa iyo. Amen. As long as kapag ikaw ay nalamig, mga minamahal, talagang gagawa ka ng mga kung ano mga kalukuhan sa buhay. Amen? Pero itong pagkatandaan natin, mga minamahal, mayroon tayong tinatawag na conviction in our hearts. Habang naiisip mo ang salitang mahal na Panginoon, nagkasala na naman ako sa iyo. It is because God is still there. Kapag iniisip mo, mahal na Panginoon, di ako karapat-dapat sa iyo, patawarin mo sana ako. Still, nandun pa rin ang desire mo na maglingkod sa mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat hindi pa nawawala ang pagmamahal sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Habang naririnig mo ang salita ng Diyos, nagririman yan, bumalik ka na, kapatid. Kapag naririnig mo yung dati mong brother or sister na talagang hindi ka na nakakadalo, pero minsan nakasakay mo sa tricycle, nakasakay mo sa jeep, dumaan sa bahay mo, at sinasabi kang, brother, sister,
hinahanap ka na ng mahal na Panginoon, huwag kang magalit yan. Mensahe yan ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Ibigay ang napakalakas na palakpak sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabihin ng ilan, maganda naman ang rason ko, brother. Ha? Amen? Ang ganda naman ang rason ko. Ha? Ginawa ko to, talagang purpose ko talaga, mapabuti ang iglesia ng Diyos. Mayroong mga tinatawag na mga beloved worker, matinding nakatawagan yan. Biglang natabihan ng recruiter at gusto na mag-abroad. Anong ginagawa natin, mga minamahal? Gusto ko naman ipatayo yung ipagawa ko yung CR, pagawa ko yung chapel. Ang ganda-ganda mga plano, mga minamahal. Amen? Yung ilan lumalabas, sige, pero natapos ng contract, wala pa rin chapel, wala pa rin CR. Amen? Amen? Oh, pero ano nangyari, mga minamahal? Nagkakawindang-windang tuloy ang buhay natin, mga minamahal. Bakit? Hindi kalooban ng Diyos ang ginagawa, kundi sarili nating kalooban. We paint our desires, personal desires, sa mga magagandang kulay para lang masabi nating, this is the will of God. Pero inulit ko, ang kalooban ng tao ay hindi katulad ng kalooban ng Diyos. Amen? Kung tinawag kang manggagawa, ikaw ay pinagpala sa lahat ng pinagpala. Mayroong mga nagsasabing, lalabas na ako maging manggagawa. Nag-text sa akin, Brad, alis na ako sa pagiging manggagawa. Sabi ko, bakit? Anong dahilan? Kulang kami sa pagpapala. Sabi ko, kung dyan sa loob, katabi mo na ang mananalangin araw-araw at katabi mo na nasa powerhouse ka na. Pero gusto mo pa rin isipin na ikaw ay hindi pinagpala. Anong mangyayari sa iyo kapag ikaw ay lumabas at nawala ka doon sa powerhouse? Kaming nasa labas, ang tanging naming pinangahawakan, panalangin ng mga manggagawa. Kaming nasa labas, ang tanging naming pinangahawakan, ang pag-iingat ng Diyos dahil sa panalangin ng mga pastor, panalangin ng mga beloved babies, panalangin ng mga manggagawa, ikasa ka doon. Tapos sasabihin mo, hindi ka pinagpala. Baka hindi mo lang nararamdaman o hindi mo lang gusto the way ang Diyos magpala sa iyo. Mayroon kang sariling gusto. Again, I tell you, ang Diyos ay hindi katulad ng tao. Ang kanyang pag-iisip ay hindi katulad ng pag-iisip ng tao. Ang kanyang kaparaanan ay hindi katulad ng kaparaanan ng tao. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. 1 Samuel, Kabanata 15, talatay 19 hanggang 24. Amen. Lahat ng hindi inaantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Samuel, Kapitulo 15, ang talata po ay 19 hanggang 24. Ganito po sasabi, bakit hindi mo sinunod ang tinig ng Panginoon, kundi ikaw ay dumaluhong sa pananamsam at ikaw ay gumawa ng masama sa paningin ng Panginoon? At sinabi ni Saul kay Samuel, oo, aking sinunod ang tinig ng Panginoon at ako'y yumaon sa daan at na pinagsuguan sa akin ng Panginoon. At aking dinala si Agag na hari ng Amalek at aking nilubos at nalilipol ang Amalesita. Ngunit ang bayan ay kumuha sa samsam ng mga tupa at mga baka ng mga pinakamabuti sa mga itinalagang bagay upang ihain sa Panginoon mong Diyos sa Gilgal. At sinabi ni Samuel, nagtataglay kaya ang Panginoon ng mga napakadakilang pagkatuwa sa mga handog na susunugin at sa mga hain na gaya ng pagsunod ng tinig ng Panginoon. Narito ang pagsunod ay maigi kaysa hain. That's right. At ang pagdinig kaysa taba ng mga tupang lalaki. Sa 23, sapagkat ang paghihimagsik ay gaya ng kasalanan ng panghula at ang katigasan ng ulo ay gaya ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan at sa mga terap, sapagkat dahil sa iyong tinakwil ang salita ng Panginoon, ay kanya namang itatakwil ka upang wag ka nang maging hari. That's right. Sa 24, at sinabi ni Saul kay Samuel, ako'y nagkasala sapagkat ako'y sumalangsang sa utos ng Panginoon
at sa iyong mga salita, sapagkat ako'y natakot sa bayan at sumunod sa kanilang tinig. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dito sa talata, mga minamahal, pinagpala si Saul. Amen. Kaya kung tinanong kanya, sino mga pinagpala? Lahat tayo tumandas ng kamay. Amen. Pero lahat ng pinagpala, sometimes, nakakawala yung pagpapala. Amen. Amen. Si Saul, pinagpala, naging hari. Ang problema, sabi ng mahal na Panginoon, tinan yung mensahe ng Diyos, pumunta ka doon sa Amalek. Amen. Pag nandun kayo, patayin lahat. Huwag kayong kukuha ng anumang nandoon na mga gamit doon, mga hayupan. Huwag kayong gagawa. Basta patayin lahat. Amen. Eto na, di pumunta nga. Pagdating doon, mga minamahal, nung mapatay lahat ng minamahal, nakita nila matataba yung tupa, mapunbaka. Amen. Sabi ng mga tao, sayang ito. Ibibigay na lang natin sa Diyos. Yung i-offer ba? Ang ganda-ganda ng rason, amen? Sa totoo lang, mga minamahal, bubigay natin, kunin natin, tapos i-offer natin sa Diyos. They forgot the message of God. Ang mensahe ng Diyos, patayin lahat, huwag magdadala. Napakasimple. Amen. Amen. Ang ganda-ganda ng rason na meron si Saul, mga minamahal. Pero ang puntos, mga minamahal, yun ba ang gusto ng Diyos? Amen. Ang ganda-ganda ng rason, meron tayo, mga minamahal. Ay, hindi mo na ako dadalo. Ay, pagbibigay naman ako ikasabong bagit handog ko. Amen. Ano bang katawagan meron ka? Amen? Mas magandang ba yung maghain ka kaysa sumunod ka sa katawagan mo bilang manggagawa, bilang mga awit, bilang elder, bilang isang Kristiyano? Ang pagsunod ay mas maigi kaysa hain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sometimes, mga minamahal, ginagawa natin, mga minamahal, na parang scapegoat. Nasasabi, di ba alim, bibigyan naman ako eh. Kala natin, masusuhulan natin ng Diyos. Pero hindi mahalaga kung ano yung ginagawa mong mga binibigay mong halaga. Ang mahalaga sa Kanya, mga minamahal, ay yung ikaw na naglilingkod sa Kanya na may kainitan. Ang mahalaga sa Diyos, mga minamahal, totoo, yung bawat halaga na yan, ginagamit sa banda na gawain because yung tao na aabutan yan, mahalaga sila sa mahal na Panginoon. Amen? Pero hindi ibig sabihin gawin mong dahilan yan para hindi mo nagampanin ang panawagan at mensahe sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Importante, ginaganap mo, naiintindihan mo ang mensahe ng ating Diyos na buhay. Ginaganap mo as in toto doon sa pinagagawa sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng hindi inaantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Gaano man kaganda ang ating plano, mga minamahal, ang kalooban ng Diyos dapat ang masunod. Amen? Amen? Second, we fail to listen and get God's message when people panic in front of life challenges. Kadalasan ng tao, mga minamahal, kapag may problema, panik na panik. Ano gagawin ko? Kukulong na ako. Dadalhin ako sa kapitan. Mapapahiya ako. Amen? Totoo yun. Ay, yung anak ko, grabe. Walang pantuition ako. Anong ginagawa natin, mga minamahal? Kapag tayo po, mga minamahal, ay nagkakaroon tayo ng mga problemang ganyan, mga minamahal. Basahin muna natin bago tayo magpatuloy. Exodus 14, talatay 13 hanggang 14. Kindly. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Amen. Aklat po ng Exodus sa kabanatay 14, talatay 13 hanggang 14. At sinabi ni Moses sa bayan, huwag kayong matakot, tumigil kayo, at tingnan nyo ang pagliligtas ng Panginoon na gagawin sa inyo ngayon. Sapagkat ang mga Ehipsyo na inyong nakikita ngayon ay hindi na nyo uli makikita magpakailanman. Ipakikipaglaban kayo ng Panginoon at kayo'y tatahimik. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Sometimes mga minamahal, dito mga minamahal, nakikita ng mga tao, paparating, papatayin sila, yung mga sundalo ni Paraon, mga minamahal. Ang ginagawa ng tao, Moses, ano gagawin natin? Ako, delikado, mamatay tayo. Nakapanik tayo parati. Amen?
Hindi natin kayang pagtiwalaan ang perfect timing ng Diyos sa paglutas ng problema. Tagal ng Diyos eh. Naku, ito na yung utak ko. Ay, Bombay na tayo. 5-6 na tayo. Amen? Ayan, nakandalubog-lubog ang buhay natin. Because hindi natin sinunod at pinagtiwalaan ang salita ng Diyos. Amen? Amen? The sin of Israelite, yung senaryo na mayroon tayo mga minamahal, ay natatakot darating ng kamatayan ng mga minamahal. Ganitong mga problema, may mga oras, problems, no matter how big and wide, anumang grabing problema mayroon tayo mga minamahal, anong ginagawa ng tao? Nagpapanik. Takot sila na mapahiya. They seek remedy on their own way. Ginagawa mo ng paraan. Ay, hindi bali, matalino naman ako eh. Hindi bali, may contact naman ako eh. Ay, kaibigan ko naman si Kapitan eh. Si Mayor, okay naman eh. You seek the solution on your own way. Pag may sakit tayo, mahal naman sa ating mahal na buhay, mahal sa buhay mga minamahal, ang iba, lutang na. Hindi na magawa magpuri sa Diyos. Kalimutan nila mga minamahal na ang sikreto ng pagtatagumpay ang pagpupuri sa Diyos. Kapag may problema ka, pumuri ka sa Diyos. Huwag mo problema yung problema na yan. Pumuri ka sa Diyos. Kapag may utang ka, pumuri ka sa Diyos. Yan lang ang tanging paraan para malutas ang mga problema at mga takot na mayroon tayo mga minamahal. Fight everything through prayer. Tawag nga na ibang mga preacher dyan, kapag mayroon kang kinakarap na napakalaking problema, luhurin mo yan, tuhurin mo yan, idaan mo sa tuhod yan, manalangin ka, pumuri ka sa Diyos, at yung problema na yan, sabi nga, yung mga trials can be turned into a blessing kapag tayo nagtitiwala sa ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang ilan mga minamahal na didepress. Ang ilan mga minamahal talagang nawawala sarili. Bakit? Hiyang-hiya na. Nakalimutan nila mga minamahal na yung Diyos na kanilang pinaglilingkuran, napakamakapangyarihan. Kung ang araw nga lumulutang, kaya niyang palutangin, ang mundo, walang humahawak pero nakalutang. Hangin, di mo alam kung saan nagagaling pero nagpo-flow yan. Kapangyarihan lahat yan ng Diyos. Utang mo lang ang hindi kayang bayaran. Amen? Yung problema na karamdaman na ng anak mo, hindi niya kayang pagalingin. Yung takot mo lang ang hindi kaya niya lutasin. Ano pa pagkakilala natin sa ating Diyos? Parang tao lang? Hindi tao ang Diyos. Ang Diyos natin ay makapangyarihang Diyos. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Ang kagandahan, mga minamahal, yung makapangyarihang Diyos na ito, mga minamahal, Diyos na nagmamahal sa atin. Amen? Amen! Diyos na hindi ka pinababayaan. Diyos na aburito kapag ikaw ay nawawala. Diyos na talagang walang ginawa kundi, paano ko kaya pagpalain itong anak ko na ito? That's the good thing of our God. Amen? Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kapag tayo po mga minamahal ay nagkaroon ng mga problema yan, see the word, ang sabi ng talata, mga minamahal, fear not. Huh? Sabi niyan, and Moses said unto people, dahil takot na takot sila, fear not. Huwag kang matakot. So, ibig sabihin, ang unang kalmahin mo kapag may problema, huwag kang matakot. Mapapahiya na ako. Sabi ng diablo, papahiya ka. Mga tao, huwag kang matakot. Ayaw mo lang sila magpahiya, okay lang yan. Amen? Ay, naku, makukulong ka. Huwag kang matakot. Na, makapangyarihan ang Diyos mo eh. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Nakita niyo mga minamahal, kung mayroon tayong mga kaibigan na mga masabi nating ma-impluensya sa lipunan, kapag tayo may problema, kaso for example, sino tinatawagan natin? Si Chads. Chads, ako yung kaibigan mo. Ayusin nga natin ito. Tao lang yun. Pwede mong tawagan, Diyos, makapangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit lulugo-lugo ka ngayon, kapatid? Bakit hindi mo gawa magpuri? Ba't hindi mo magawang masaya sa paglilingkod sa mahal na Panginoon? Ang ilan nakakadama ng banal na presensya, ikaw nakatunga nga. Bakit? Dahil iniisip mo yung problema, iniisip mo yung takot mo, iniisip mo yung burden mo, pasakit na nararamdaman mo.
Those are the doings, gawa yan ng kaaway ng Diyos. Walang iba si Satanas. Kung naparito ka, mga minamahal, para purihin ang Diyos, naparito ka hindi para isipan ng problema, naparito ka para unahin ang paglilingkod mo sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Fear not, stand still. Sabi ng Biblia, huwag ka magmukmuk sa bahay mo. Kung ikaw ay masaya at pinagpala ka, nandito ka sa harapan at grabe ka magpuri, lundag dito, lundag doon, dahil pinagpala ka, pagdating ng problema, diretso ka pa rin. Bakit? Ang pagkakaiba lang, lumuluha ka sa araw na yan dahil may problema ka. Pero ang sabi ng Biblia, hindi ka kailangan magsinungaling sa Diyos. Sabihin mo, nasasaktan ako, mahal na Panginoon. Natatakot ako, mahal na Panginoon. Ano ka nandun takot mo? Huwag ka mahiya sa Diyos. Alam niya kung ano nararamdaman mo. Amen. Ang kailangan mo lang maging tapat sa Diyos. Pero sabi niya, fear not, stand still. Tuloy-tuloy ang gagawin mong pagpililingkod sa mahal na Panginoon. And see the salvation of the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. For every problem we have, there are 1,000 ways, God, to solve them. Amen. Kung gusto mo ng pagpapala dahil naghihirap ka ngayon, hindi lang sweepstake ang solusyon. Hindi loto lang ang solusyon. Na yan ang isip natin, mga minamahal. Hindi utang lang ang solusyon. Napakarami. Ang ating mga kapatid, dahil sa hirap ng buhay, anong ginawa nila, mga gusto, hindi sila tumigil maglingkod sa Diyos. Wala silang pamasahe. Anong ginagawa nila? Naglalakad. Amen! Hindi sila napigilan ng kanilang pagkakaroon ng walang pamasahe. Pero habang sila naglalakad, nakakapulot sila piso. Piso. Ba't ang dami kaya naghulog dito? Amen? Pulot. Kita na sa may highway, kumpleto ng pamasahe. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. See? How good is our God. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. It's just that we do not expect, hindi natin tinitingnan mabuti ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Hindi natin napapakinggan ang kanyang mensahe, mga minamahal. Amen? Anong unang-unang ginagawa ng tao, mga minamahal, sa bawat problema? Everything, ang tawag nila dyan, stereotype solution to the problems. Alam mo kagad, kapag ikaw ay may utang, it's either magtrabaho ka, umutang ka, o may magbigay sa iyo ng pera ng iyong mahal sa buhay. Amen? Yan, ganun na, stereotype. Ibenta yung kung anong meron kang property. Those are stereotype solution. 4 lang yun. Amen. Pero libo-libo ang solusyon ng Diyos. Maging taong galit na galit sa iyo, pwede niyang gamitin magbigay ng kanyang mga pera para mambayad mo sa utang mo. Amen? Amen? Sabi ko sa inyo, mga Kristiyano, parati ito, Kristiyano nung mga naunang mga Kristiyano yan. Puri ng puri ang mga kapatid natin. Hirap ang buhay, katabi nila, mayaman. Amen? Galit na galit yung mayaman, mga minamahal, maingay ka, Kristiyano. Pero puri ng puri, hindi natitigil, mga minamahal. Narinig ng mayaman ng ating mga kapatid. Mga Panginoon, wala na kami pang pagkain, walang ulam. Mga Panginoon, alam ko naririnig mo ang aking panalangin. Salamat at binigyan mo kami ng kalakasan. Narinig ng kapitbahay, sabi niya, magluto kaya ako ng masarap na ulam. Amen? Tinulang manok. Dinuto niya, mga minamahal. Tignan ko nga ito kung magpasalamat pa siya sa kanyang Diyos. Dinala niya, mga minamahal, sa kanya kapitbahay niya. Sabi niya, ito, niluto ko yan. Ulam mo. Sabi ng Kristiyano, salamat, mahal na Panginoon, pinagpala mo kami ng ulam at pagkain sa araw na ito. Sabi ng kapitbahay, tingnan mo to. Ako ang nagbigay, hindi yung Diyos mo. Amen. Anong sabi ng Kristiyano?
kung hindi hinipo ng Diyos ang iyong puso, hindi mo ako bibigyan. Amen! Lahat ng bagay, control ng mahal na Panginoon. Amen? Ang kailangan mo lang magtiwala sa kanyang salita. Huwag kang, do not fear, stand still and see the salvation. Yun lang gagawin mo. Huwag kang magpanik. Amen? Sapagkat kung anong kinakuha sa iyo, mga minaman yung nawala, binigay din yan sa iyo ng mahal na Panginoon. Sa totoo lang. At kapag nawala yan, anytime, pwedeng bumalik yan. 3 times, 4 times, 10 times, 100 times. Sapagkat may Diyos, ang importante, huwag mawala sa iyo yung Diyos na nagpala sa iyo. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. So, yung stereotyping na yan, pakatanggalin na yan sa isang Kristiyano, mga minamahal. Kapag ikaw, mga minamahal, ay humaharap sa problema na, like for example, anak mo, may sakit. Anong naka-stereotype? Doktor kaagad yan. Amen. Ibig sabihin, normal yun. Ang ginagawa natin, kung saan tayo umuutang, yun, para lang masolusyonan. Nakalimutan mo, sinabi naman ng Panginoon, I am the God that healeth thee. Kinalimutan mo na yun. Ako'y natatawa kapag mayroon nagpapatotoo. Sinabi ko sa Diyos, nung ako'y nasa pagsubok, sinabi ko, Mahal na Panginoon, kung totoo kang Diyos, pagalingin mo ang aking anak. Tinanong ko ang ating mga kapatid, ilang taong ka na sa Mahal na Panginoon? 5 years. Nakatanggap ka na ba ng pagpapala? Dami na, brother. Tapos sasabihin, totoo ang Diyos! Sa 5 years niyang pagpalilingkod, araw-araw pinagpapala, duda pa rin siya kung totoo ang Diyos. Amen? Alam natin na totoo ang Diyos, kaya huwag mo sasabihin kung totoo kang Diyos. Dahil ang Diyos ay totoong totoo. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, yung mga stereotype na yan. Si David po nga minamahal. Ang sabi ng Biblia, he is called king after the God's own heart. Pinili siya ng mahal na Panginoon. Pero isang araw, nagkamali pa rin siya. Kaya siya mga minamahal gumawa sa kanyang salmo. Ating basahin ito mga minamahal, last few verses na lang. Mga awit, kabanatay 51, talatay 10. Amen. Dito po sa mga awit ni Haring David, ang kabanata po ay 51 at ang talata po ay 10, ito po sinasabi, likhan mo ako ng isang malinis na puso, O Diyos, at magbago ka ng isang matuwid na espiritu sa loob ko. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Create in me a clean heart, O God. Yan ang panalangin ng mga Kristiyanong very much submissive sa kapangyarihan ng Diyos. Empty your hearts. Kung ikaw ay maglilingkod, kalimutan mong inhinyero ka. Kung ikaw ay maglilingkod sa Diyos, kalimutan mong ikaw ay nasa pwesto at you have all the power. Dahil walang ibang makapangyarihan kundi ang Diyos lamang. Amen? Amen? Kung naglilingkod ka sa mahal na Panginoon, hindi mo dapat ipinagmamalaki kung anong tinatamasa mo ngayon. Ang tangi mo pinagmamalaki, may Diyos na nagbigay ng iyong tinatamasa sa ngayon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga sabi ng Biblia, mga minamahal, sabi ni Haring David, bagamat siya pinili, after God's own heart, sabi ng Biblia, mga minamahal, sabi niya, mahal na Panginoon, kalimutan mo ba, hari ako, pero create in me a clean heart, O God. Dahil sa aking pagiging hari, ang dami ko nang naririnig na mga bagay naging dahilan, kundi ito mga minamahal ay naiipon sa akin, nagiging pride ko na ito. Amen. Dati natin mga minamahal, nung hindi pa tayo pinagpala, wala tayong pinag-aralan, talaga para tayong, pero nung tayo mga minamahal ay pinag-aral at nakapasa, may trabaho, akala mo kung sino na tayo. Bakit? Ito na yung mga experiences that we learn galing mismo rin sa ating mahal na Panginoon. Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kung ikaw ay pinagpapala, hindi ito dapat gamitin para ikaw ay mawala. Gamitin mo ito para lalo kang mag-uminit sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maaaring sabihin ng ilang, practical lang ang buhay, brother.
Kaya nga kung hindi, kapag nakikita kong medyo masama pakiramdam ko, hindi na ako dumadalo. Amen? Dahil naintindihan ako ng Diyos. Practical ang buhay, umuulan, umaambon. Huwag na muna. Naintindihan ako ng Diyos. Ganon tayo mga minamahal. Amen? Pero nung ikaw ay walang-wala pa, mas kinabaha, tinatawid mo yan, makadalo ka lang sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Amen? Nung ikaw ay walang-wala pa, sabi ng tatay mo, tumigil ka, huwag kang dadalo dyan. Kung hindi, iitakin kita. Anong ginagawa ng ilang mga Kristiyano? Mas kinaharangan ng itak, tuloy-tuloy ang kanilang pagsaganap ng kalooban ng mahal na Panginoon. Ang ilan mga minamahal, inuuna naglilinis ng bahay para sa ganun di magalit ang tatay. Ang kanilang bahay, ang kanilang damit, sinasabit sa may bintana. Kapag natulog na si tatay, lumalabas sila, kinakalwit yung damit mga minamahal sa pastoral house, doon nagbibihis. Amen? Pagdating ng umaga, mga minamahal, magigising overnight. Magigising, saan ka galing? Sabi ng Kristiyano, praise the Lord po. Palagpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sister Esmeralda, amen? Ang asawa niya, sundalo. Grabe! Kapag nalalasing asawa niya, baril dito, takot ng takot ang ating mahal na kapatid. Amen? Anong ginawa niya mga minamahal? Sabi sa kanya, huwag kang mag-overnight. Kakaputukan tayo. Siyang ating mahal na kapatid, talagang dumalo pa rin. Pagdating sa umaga, mga minamahal, madaling araw, dumating sa kanilang, sa terrace nila, hindi makapasok, nasaradong bahay. Amen? Doon na natulog ang ating mahal na kapatid. Malamig. Amen? Pagagising ng kanyang mahal na sweetheart. O, ba't nandiyan ka? Sabi ng ating mahal na kapatid, praise the Lord, sweetheart. Dumalo ko sa overnight. Nagkumain ka na ba? Amen? Sabi ng kanyang mahal na sweetheart, talaga tigas ang ulo mo. Ngayon, ang kanyang mahal na sweetheart, kasama na natin naglilingkod sa mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit? Huwag kang bibitaw sa kalooban ng Diyos. Stand still. Fear ye not. Pakatanda mong tatlong yan. Fear ye not. Huwag kang matakot. Stand still and see the salvation of the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang huling-huli mga minamahal, selective listening causes our failure to understand the message of God. Pag sinabing selective listening, mga minamahal, ang sabi diyan mga minamahal, darating ang araw na kapag ayaw natin ang mga ngaral, ayaw na natin. Darating ang araw kapag hindi natin feel yung topic, hindi na tayo nakikinig. Darating ang araw, mga minamahal, na kapag tayo na po mga minamahal ay talagang nandun, wala sa mood. Ayaw na natin maglingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Tandaan po natin mga minamahal, sa bawat panalangin na mayroon tayo, mayroong tugon ang ating mahal na Panginoon. Mayroong siyang ibinibigay na kasagutan. Ang kailangan mo lang mga minamahal, makinig. Amen? Amen. Huling talata, unang hari. Ang kabanata ay 19, talatay 10 hanggang 13. Amen. Dito po sa aklat ng unang hari, sa kabanatay 19, sa talata ay 10 hanggang 13. At sinabi niya, ako'y naging totoong marubdob dahil sa Panginoon, sa Diyos ng mga hukbo, sapagkat pinabayaan ng mga anak ni Israel ang iyong tipan. Ibinagsak ang iyong mga dambana at pinatay ng tabak ang iyong mga propeta. At ako lamang ang naiwan at kanilang pinag-uusig ang aking buhay upang kitlin. At kanyang sinabi, ikaw ay yumaon at tumayo ka sa ibabaw ng bundok sa harap ng Panginoon. At narito, ang Panginoon ay nagdaan at bumuka ang mga bundok sa pamamagitan ng isang malaki at malakas na hangin. At pinagputol-putol ang mga bato sa harap ng Panginoon. Ngunit ang Panginoon ay wala sa hangin. At pagkatapos ng hangin ay isang lindol. Ngunit ang Panginoon ay wala sa lindol. At pagkatapos ng lindol ay apoy. Ngunit ang Panginoon ay wala sa apoy. At pagkatapos ng apoy ay isang marahang bulong na tinig. At nangyari, nang marinig ni Elias ay tinakpan niya ang kanyang mukha ng kanyang balabal at lumabas at tumayo sa pasukan sa yungib. At narito,
dumating ang isang tinig sa kanya at nagsabi, ano ang ginagawa mo rito, Elias? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa buhay ng Kristiyano, mga minamahal, sometimes, despite all the blessing, yung experiences natin na mga Kristiyano, sabi nga ng English, ating basahin mga minamahal, sabi niyan, and he said, I have been very zealous for the Lord God of hosts, for the children of Israel have forsaken, sabi niyan, and I have been, sabi niyan, have forsaken all their covenant, thrown down their altars, and slain thy prophets with the sword, and I, even I only am left. And they seek my life to take it away. Tuloy-tuloy. Sabi niya, and he said, go forth, and stand upon the mount before the Lord. Ang sabi ng propeta sa kanya, mga minamahal, eto si Elias, talagang dami niyang grabing kapangyarihan na ginawa niya. Pag sinabi niyang, walang uulan, hindi talaga uulan. Uulan, umulan talaga. Yung apoy, baba, dun sa altar, umapoy talaga. Grabe! Pero isang araw, nung nalabalita niyang papatayin na, panapatay lahat ng mga propeta ng Diyos, natatakot. Ang dami niyang himala na nakita, ginawa, pero natatakot. Amen. Sabi ng Diyos, sabi naman ng propeta ng Diyos, go forth and stand. Sabi niyan, and behold, the Lord passed by. Dahil dadaan. Akala natin dadaan ng mahal na Panginoon, di ba? Sabi niyan, and a great and strong wind rent the mountains and broke in pieces the rocks before the Lord, but the Lord was not in the wind. Sometimes, di ba, kailangan natin makakita muna ng yung mga grabing tayo'y mapahamak, magkalindol-lindol bago tayo maghingi ng kapaturan magpakainit uli. Pag lumindol yan, maniwala kayo, kinabukasan, nandito lahat, ang punong-puno ito. Nanangin mo na Panginoon. Amen. Pag nagkaroon ng baha, lahar, naku, kinabukasan yan, at ikaw ay naligtas, ay naku, grabe, init na init yung marapay. Akala natin, mga minamahal, kailangan din ganyan, dahil yung ragasan na yun, saka tayo natatakot. Mas grabe mong katakutan, mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi niya, but the Lord is not there. Sabi niya, great strong wind rent the mountains. Sabi niya, and after the wind, an earthquake, but the Lord was not in the earthquake. Next, and after the earthquake, a fire, but the Lord was not in the fire. Bakit mo kailangan panghintayin ng mga sakuna para ikaw ay magpakainit na maglingkod? Sinasabi ng Diyos, wala doon sa mga iyon ang mahal na Panginoon. Amen? Amen? Araw-araw katabi mo ang ating mahal na Panginoon. Huwag mo nang hintayin dumating pa yun. Tingnan niyo mga minamahal, nagkaroon ng pandemic. Noong nagkaroon ng pandemic, napakainit ng mga tao. Wala sa pandemic ang mahal na Panginoon. Matagal mo nang kasama ang mahal na Panginoon. Amen? Binabaliwala mo lang ang Diyos. Amen? At ang sabi niyan, and after the fire, a still small voice. Merong maliit na tinig ang pangungusap ng Diyos. Sabi ko noon minsan, bakit kailangan maliit? Hindi pa pwedeng isigaw. May nais ang Diyos sa mensahe ito. Kapag maliit na tinig, ibig sabihin, ayaw ng Diyos na lumayo ka sa Kanya. Kapag malayo ka, hindi mo maririnig ang tinig ng Diyos. Amen. Kasi yung salita niya, maliit. Amen. Kung nandun ka, lalayo ka sa mga sanlibutan, lalo mong hindi makikita ang pangungusap ng Diyos. Kung ikaw ay magmamaktol, kung ikaw ay magre-rebelde, kung ikaw ay kung ano-ano mga gagawin mo sa buhay mo, lalo mong hindi mo maririnig ang pangungusap ng Diyos.
Kaya ang sabi diyan mga minamahal, a small voice. Amen? Para na sa ganun, ikaw dapat mga minamahal, dumadalo ka, hindi mo iniiwanan ng banal na gawain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi niya, before you read the word, habang nagbabasa ka, God's message is into your mind. Dumarating ang mensahe ng Diyos. Attend the worship service para marinig mo ang maliit na tinig ng Diyos. And we cannot hear that small voice kapag tayo ay malayo, mga minamahal. Nandito ka nga, malayo ang puso mo sa mahal na Panginoon, hindi mo mapapakinggan ang mensahe ng Diyos. Amen? Amen. Mas malakas pa yung chismis sa kaliwat kanan. Kaya uuwi ka, puro chismis ang inuwi mo, hindi ang kabutihan ng Diyos. Kaya sabi ng Biblia, come near to God. Ang bawat lumalapit sa Diyos, kailanman hindi itinataboy ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. At kapag narinig natin mga minamahal, sabi ng talata mga minamahal, sabi diyan, kapag narinig mo yan, sabi niyan, and entering the cave, sabi niyan, and behold, there came a voice unto him and said, what thou doest here, Elijah? Elijah, Elias, magaling kang propeta. Ang dami mong himalang pamagitan mo, pinakita ng Diyos. Anong ginagawa mo at nagtatago ka ngayon? Same question ang gusto ipabot sa atin ng mahal na Panginoon. Cancer mo, brother, pinagaling. Anong ginagawa mo ngayon? Lulugo-lugo ka ngayon. Sister, grabing himala sa'yo. Amen, wala ka ng silbi. Pero inayos ang buhay mo. Bakit ngayon lulugo-lugo ka ngayon? Amen? Same question. Ang sabi naman na Panginoon, learn from your experiences. Huwag mong kalilimutan ang ginawa ng Diyos sa iyo. Alalahanin araw at gabi. Pagbulay-bulayan ang salita ng Diyos. At makikita mo, mararamdaman mo ang banal na presensya ng ating Diyos na buhay. Tayo umawit mga minamahal, tayo tumayo. Amen. Praise the Lord. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dati ako ay parabang nag-iisa kahit mayroon pang mga kasama kay layo naman damdamin nila kahit hanggang kailan ba hihintayin? Hallelujah! Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Oh, Jesus, ikaw lang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. Hallelujah! Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus. Salamat ko na sa iyo, ako'y may halaga. Oh, salamat na kilala. Even praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa mo, dati
ako ay para bang nag-iisa. Kahit mayroon pang mga kasama, kailan naman damdamin nila kay tagal. Hanggang kailan pa hihintay sa aking puso, sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. We love you, Lord. Hallelujah. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. Oh, Jesus, ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala. Sa iyo ako'y may halaga. Oh, salamat. We love you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. We love you so much, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Wala nang iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa ang sagot sa akin. Wala nang Jesus, nalalaman ko sa iyo ako ay may halaga. Oh, salamat, nakilala kita. Alam niyo mga minamahal, napakasarap malaman na mahalaga tayo sa Diyos. We have a God who is a God
ginawa kundi tayo ay mahalin. Walang ginawa kundi tayo palakasin. Walang ginawa mga minamahal, kundi isipin tayo mga minamahal, patuloy na maglakbay hanggang sa ating buhay na walang hanggan. Ang Diyos na ito, kapag nadarama ka, pinipilit ka niyang itayo para makapagpatuloy sa paglilingkod mo. Oh, Jesus, ikaw na Praise the Lord! pansin. Hallelujah! Nagmahal sa Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord! ang sagot Sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus. Praise the Lord! Hallelujah! Ibigay ang papuri mararapat lang sa Diyos! Hallelujah! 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 Praise the Lord! Oh, Jesus! Ikaw lang nagbigay ng pansin. Ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa atin. Wala kang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. nakilala kita. Let us pray. Dumalangin tayo sa Diyos, mga minamahal. Napapakinggan tayo ng Diyos sa oras na ito. Walang bagay na nalilingid sa Kanya. Sabihin mo sa ating Diyos, kung ikaw ay nalulungkot, sabihin mo, mahal na Panginoon, nalulungkot ako. Kung ikaw ay natatakot, sabihin mo, mahal na Panginoon, natatakot ako. Kung ikaw ay puno ng problema at malapit ka ng bumigay, mahal na Panginoon, nanghihina ako. God is listening. Pinapakinggan ka ng Diyos sa oras na ito. Huwag kang tumingil, kapatid. Kung sabi mo, mahal na Panginoon. Hindi kailanman napagod ang Diyos makinig ng iyong mga problema at mga hinaing. Patuloy siya naghihintay. Sa bawat araw, minuto, oras, segundo na iyong buhay. Gusto niyang bumalik ka. Gusto niya makasama ka niyang muli na buong buo. Huwag mong isipin na hindi niya nakikita ang pinagdaraanan mo, kapatid. Ang kailangan mo lang magtiwala sa Kanya. Heavenly Father, naririnig mo ang panalangin ng iyong mga anak sa oras na ito. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Tanging ikaw ang aming pag-asa. Tanging ikaw ang aming kalakasan. Tanging ikaw ang aming paninindigan. Tugunin mo sa mahimalang kaparaanan ang mga dalangin ng iyong mga anak sa oras na ito. Hindi hadlang ang malayo
hindi hadlang kung gaano grabe ang kanyang mga problema. Alam namin walang bagay na mahirap sa iyo. Sa pangandalangin ng aming ginagamit na malabang lista with Estrada Almeida. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Huwag niyong hayaang matapos ang banal na gawain ito na hindi niyo natatanggap ang magandang balita na ito patungkol sa ating mahal na Panginoong Hesus. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay pananampalataya. Kinakailangan manampalataya ka sa iisang Diyos. Walang iba ang kanyang pangalan ay Jesus. Siyang Diyos na nagkatawang tao upang ikaw at ako'y magkaroon ng kaligtasan. Lahat ng panalangin mo, Jesus is the answer. Second, pagsisisi. Lahat ng tao ay nagkasala. Araw-araw, minuto-minuto, segundo-segundo. Kaya kailangan natin magsisi. Kung tayo magsisi, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon Jesus. Sabi ko nga, naririnig tayo ng ating mahal na Panginoon. Third, ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 2:38. Be baptized in Jesus' name, and you will receive power. You will receive the power of the Holy Spirit, and your sins shall be forgiven. Mapapatawad ang kasalanan mo. Darating sa iyo ang grabing pagpapala na inihanda ng Diyos. Pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Gampanin na ng Diyos yan. Kung naramdaman mo ang pag-iyak ngayon, di yan iyak ng kalungkutan. Ang ilan, grabe na nararamdaman, parang lumalaking tumatay ang mga balahibo nila sa katawan. Huwag kang magtaka dyan, kapatid. Iyan ay pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Diyan nakikita natin mga minamahal. Sabihin mo lahat ng iyong pangailangan and God will answer you. So, Roseto, ang tayong gampanin mo ay ang tanggapin ng Diyos. Lahat ng aking sabihin mo. Sabihin mo, mahal na Panginoong Hesus. Sumunod ka, kapatid. Mahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan. Ngunit ako'y humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo ko man na Panginoon. Gawin mo kung tunay na Kristiyano sa isip sa lahat katotohanan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan dyan sa kalangitan, sa ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamalapay ng Jesus na ito yung mga anak. Saan man sila naroon, malapay noon, abot ang tinig na ito. Humingi sila ng kapatawaran. Sa pandalangin na aming gagamit na sa Will Estrada Almeida, patawarin mo po sila, malapay noon. Ano mo kayo nagawa, malapay noon. Alam namin ikaw ay Diyos sa pagpatawan, banayad sa pagagalit, malapay noon. Tugunin mo kanila mga panalangin, pagalingin ng mga karamdaman, lutasin ang mga problema. Nawa malapay noon, yung sulat ng kanyang pangalan sa aklat ng buhay. Diyan sa kalangitan, sa punang kanyang mahal sa buhay. Hindi uli lamang nawa ito malapay, kundi simula pala manawa kayong paglilingkod, makasama namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Mga minamahal, tuloy-tuloy na po tayo sa ating po mga personal na panalangin. Pangangailangan po natin. Kung tayo po may karamdaman, kaliwang kamay sa pati ng ating karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mal sa buhay, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapay sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa oras na ito sa pandalangin na aming ginagamit ng ibang sa Will Estrada Almeida. Ang pumaminama naman manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, gawa ng kaaway, at kasawat in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Mga panlupay-pay, mga pababag sa iglesia, gawa ng kaasawaan ba ng iglesia, I commit kasawat in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We find the power of darkness in the mighty name of Jesus. Kasawat all sicknesses and diseases. Be healed in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name.
Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Tayo natin tumayo mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. At huwag magbibiro. Ang kinin natin na yung ating pong mga panalangin, ating natanggap na. Hindi yung tatanggapin pa lang. Natanggap na. Nasa iyo na. Amen. Sapat yung sinasabi ng banal na kasulatan. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus.